December na at 18 days na lang ay Pasko na. Kaya nagningning na naman ang mga pailaw sa kanya-kanyang bahay. Samahan niyo ngayong gabi na to dito sa lugar ng Cavite City dahil maghahanap tayo ng bahay na may magandang Christmas tree, Christmas lights, mga Christmas lantern. Kaya tara! Angas na. Maganda, maganda siya. Punong-puno ng kulay. May nakita kong simple lang. Meron mahina yung ilaw. Ito guys, ayan, konti lang yung Christmas light nila. Meron akong nakita na bongga, mapapawaw ka. Maganda, maganda. Kulay. Ang buhay. Ito naman, hindi siya bahay, paaralan siya. Pero ang ganda eh. Ang ganda ng design nila. Wow. Malayo-layo na rin ang narating ng aking mga paa. Kaya naman... Papagod na. Pero tuloy lang. Ito naman guys, ay nag-iisang lantern lang. Ito guys, simpleng bahay at simpleng Christmas light. At ito naman ang pinaka the best na Christmas tree na nakita ko. Tapos punong-puno ng Christmas tree, Christmas lantern ng bahay. Yaman, bahay. Ganda, maganda. Meron ako nakita mga bata na nangaroling. Eh guys, mga nangaroling din pala tayo. Hintayin nyo lang. Simple o bongga, makulay o hindi, okay lang yun. Meron akong nakita. Ito lang yung Christmas lights nila. Wala nang iba. Bihira nga lang nakita kong mayroong Christmas light. Kasi hindi naman nababase doon kung masaya talaga yung tao eh. Ang kagandahan lang, pag tuwing nakikita ng mga tao yung Christmas light nandun na sa bahay na yun, is naliligayahan sila. Basta ang mahalaga, sineselebrate natin ang Paskong to sa puso natin. Yun yung tunay na kakaligayahan, yung kasiyahan. At nasa puso mo si Kristo, yung talagang tunay na dahilan ng Pasko. Tiyak na masisiyahan at maliligayahan ka sa araw ng Pasko. Ang Pasko ay nasa puso ng bawat isa.